gabi sa inyong lahat dyan. Dito naman si Impy Girl. So, bago po ako mag-unboxes, mayroon po akong special shoutout. So, dito may special shoutout. Meron akong special shoutout. Special shoutout kay Lisa Umapas. Special shoutout kay Norilyn Macwil Rios. Special shoutout kay Sammy Blue. So, yan ha, na-shoutout na kita. So, bago ako mag-unboxes, ipapakita ko sa inyo. Ang ibig sabihin ng unboxes, talagang nandun pa sa loob yung ipapakita mo. Hindi ibig sabihin mo na mag-unboxes ka, pero pinapakita mo na yung laman sa loob ng box mo. So, ibig sabihin na mag-unboxes, ibig sabihin, hindi pa nakita yung nasa loob. Nasa loob pa siya. So, yan, tingnan nyo. Ganitong mag-unboxes mga mari mga pare. Tutukan ninyo. Si Impy Girl ay mag-unboxes ngayon. Ipapakita ko sa inyo ha. Yan. So, i-open ko na. Ito, ganito mag-unboxes mga mari mga pare. Yan. Ganyan mga mari. Kasi mari, order ko po ito. Galing pa ito sa galing pa ito sa ibang bansa. Kay, ako ba? Magbablogger ako. So, nag-order ako ng magandang camera at saka magandang, yung hawakan ba, yung may hawak, matindog lang siya pa kahit wala ako ba. Yan. So, tingnan na natin sa loob. Huwag na natin patagalin mga mari mga pare. Kasi excited ako makita sa loob. Unsad dito yung susunod. So, panoorin niyo mga mari mga pare ha. Yan, ito na. So, ito yung tinatawag mga mari mga pare nga ikaw ay nag-unboxing. Nag-unbox ka ba? Kasi yung package mo, yung in-order mo, ay nandito pa sa loob. Ipakita mo nga ano talagang laman. So, ito ang order ko mga mari mga pare. Yan. Itong order ni Impy Girl. Ito kasi, ito ang gagamitin pag mag-vlog tayo ba? Yan. Mag-usap-usap tayo, magsalita tayo, kahit para tayong sa ulo, mag-isa, magsalita. Yan, ito ginagamit Impy Girl. So, dito pa, ipapakita ko pa inyo yung camera. Bakit nahiwala ito? Bakit? Uy, yan, ito pa, dumating yung order ko. Yan, tingnan nyo, kasi ito ang maintenance ko saka dito sukatan yan. Yan, DTX 500 at saka Mighty C Alkaline Vitamin C. So, ito na nalaman. Oh, bakit ito may kaliro?